tiniyak po ng Sangguniang Panlalawigan po ng Pangasinan na magiging produktibo ang kanilang trabaho sa kabila ng pagtakbo ng halos lahat ng miyembro nito sa nalalapit na halalan ngayong taon na. Ayon kay Vice Governor Mark Lambino, sa unang sesyon ngayong taon na isinagawa kahapon ay tuloy-tuloy daw ang pagtatrabaho ng mga miyembro ng SP kahit sa eleksyon pa ngayong taon na at kakandidato ang mga halos lahat sa mga miyembro nito. Aniya, marami umanong aasahan ng mga Pangasinense na marami pang programa ang maisa sa katuparan ngayong taon na. Binigyang diin din ni Lambino na marami umanong naipasang proyekto at programa ang SP noong 2024 kung kaya't mas titiyakin pa nilang magpapatuloy ito sa ngayong taon para sa kapakanan ng mga mamamayan. IFM News. IFM News. IFM News.